Welcome back guys sa ating channel. Ngayon, ang ating content guys ay mag-repair at maglinis ng laminated machine. Ang problema ng laminated na machine na ito guys ay umuusok pag ginagamit. So ang ating gagawin ngayon ay babaklasin muna natin ang kanyang mga screw para matanggal ang kanyang body. Tinatanggal ko na yung mga screw niya guys. Ayan, binaliktad ko na. Ayan, tinanggal ko na yung kanyang top cover. Pagkatapos, tatanggalin natin ang kanyang connection para matanggal totally ang kanyang cover sa pangtaas. Dahan-dahan lang guys para hindi maputol ang kanyang mga wire. Ito guys ay ang laminated machine na ito ay ginagamit sa mga ID. Ini-insert lang yan guys para dumikit cover ng ID, kahit anong ID. So natanggal na guys, itabi muna natin. Ngayon, ang sunod natin gagawin ay i-check natin ang kanyang problema. So nakita nyo guys, ayan ang dahilan kung bakit umuusok ang laminated machine ito pag ginagamit. So ang gagawin natin dyan ay tatanggalin natin ang nakadikit na mga plastic. Dumikit na siya sa rubber guys, kaya kailangan matanggal yan para mawala ang usok. Yun ang dahilan ng usok niya pag ginagamit. So babaklasin ko na guys ang cover sa taas ng rubber. Ang problema, lost thread. Tinatry ko dyan guys na matanggal para mas mapadali ang ating paglinis, pero matigas talaga. Kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. I-try ko sa kabila. Sa kabila guys, hindi rin, lost thread din. Kung ayaw talaga, hindi wag. Gagawa ko ng ibang paraan. So ito guys, kumuha ako ng flat na plate. Ayan. Ganyan lang maglinis guys. Kukuskusin mo lang yung mga tinga-tinga niya. Yan ang mga plastic na dumikit sa sobrang init. Dumikit na sa rubber. Ayan guys, oh. Dandahan lang magkuskus guys para hindi masugat yung rubber. Ayan, parang naglalaro ka lang. Yung kuskusin lang dapat ang iano mo dyan na ikuskus, yung hindi masyado matalas. Ayan, ginamitan ko yan ng cutter guys. Pero baliktad yan, hindi yan matalas. Kasi mas maganda yung cutter kasi flat na flat. Kaya mas mapabilis ang aking pagkuskus. Ayan, pero dahan-dahan lang yan guys para hindi masugatan ng rubber. Kasi pag nasugatan ng rubber, wala. Sugat na siya. Hindi na natin ma-repair yan. Ayan, dahan-dahan lang. Ganun lang para ka lang naglalaro. Ayan. Kung sa trabaho pa sa arawan. Arawan ang trabaho na yan guys. Ayan. Yan ang arawan. Ayan, simple lang oh. With sound pa yan guys. Pag nagpatugtog ka dyan. Oh, di ba? Mas maganda ang trabaho pag arawan kaysa kontrata. Pag kontrata kasi may trabaho na bara-bara. Joke lang. Ayan guys, oh, ayan. Ganun lang maglinis ng laminated machine. Tanggalin mo lang yung mga nakadikit sa rubber niya, yung mga plastic na nasunog. Yun ang dahilan kung bakit umuusok yung laminated machine pag ginagamit. Ayan, dandahan lang. Kuha ka lang ng flat na bagay na bakal o plastic. Tapos, ayun oh. Ayun oh, dandahan lang yan para matanggal ang mga dumi-dumi na yan. Ayan. Yung sa harap na yan guys, ang madumi. Sa likod, halos malinis yan. So, ang nilinis ko lang talaga yan. Ng usok. Ayan. Lapit yan. Kukuskusin ko pa yan. Ayan, kuskus ng kuskus. Tsaga-tsaga lang, matatapos din yan guys. Ayan, ganyan lang. Tsaga-tsaga lang para ka lang nagbabalat ng ng dilis. Kailangan mo tanggalan ng buto ang dilis, kaya matagal. Ayan oh. Ayan guys, so ayan ang kanyang mga tinga-tinga, kumbaga sa ngipin, tartar yan. Yan ang dahilan ng pag-usok. Mga plastic yan guys na dumikit.
Ayan, ganyan lang maglinis guys, o dandahan lang. Hanggang maubos yan guys, yung puti na yan. Tiyatiyagain ko talaga yan, ayan o. Yung sa kabila, malinis na yan, ayan. Dito lang talaga ang medyo madumi. Kasi kanina ko pa kinukuskus yung sa kaliwa banda guys. Ayan, ayan dandahan lang. Medyo mabilis lang yung ano ko dyan guys, yung pagkuskus ko guys, kasi fast forward ko na yan. Ayan o, masyado kasi mahaba, kaya ayoko nang mahaba, boring. Kaya tiniklian ko na lang guys. Ayan, kuskus yun, kinuskus ko na yan guys o. Ayan, tinry ko inikot para makita ko yung ibang dumi. Ayan, ayan. Kung nakikita nyo guys, umiikot siya. May mga dumi talaga na hindi ko pa natanggal, kaya inikot ko ng inikot. Ayan. So kung nakikita nyo guys, yan na yung malinis na. Ayan, natanggal ko na ang dumi niya. So ayan guys, kung nakikita nyo, ayan, malinis na siya. So lalagyan natin ng grasa ang kanyang mga gear para magandang kanyang ikot. So ganyan lang maglagay ng guys ng grasa niya sa gilid. Ayan, lagyan natin paikot para paggana niya smooth na smooth. Ayan guys, oh. Ayan, ayan guys, ayan. Matutuwa na sila nito kasi maayos ng kanilang laminated machine. Ayan, hindi na uusok ulit. Ayan guys, oh. Lagyan natin yan dyan, oh. Paikot yan dyan, oh. Para pag-ikot niya talagang smooth na smooth. Ayan. Ayan, 1 month warranty yan guys. Pag nasira ulit, ibalik lang sa akin. Nire-repair natin yan ng libre. Ayan guys, oh. Oh, yun na kailangan magpagawa sa labas. Kayang-kaya nyo na yan i-repair. Ganun lang maglinis ng laminated machine pag umbusok mo. Ayun, oh. Pa-repair nyo yan sa labas, mahal-mahal yan. Patagain pa kayo niyan, baka sabihin yan may sira ang bulb nyo, ma'am, sir. Ayan, oh, ganun lang yung problema niya, no. Ayan, maging wise kayo guys. Sayang yung pera nyo kakapagawa, hindi naman pala totoong sira. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, oh. Oh. Walang halong ano yan, walang halong daya. Ayan, oh. Oh, umikot na, oh. Kita nyo naman guys kung may usok na lumabas. Walang usok na lumabas yan guys. Ayan, oh. Oh, ang ganda na ng ikot nyo. Iba talaga pag may grasa. Smooth na smooth. Mamaya lilinisin natin yan guys kasi medyo napasobra ang lagay ko. So mas maganda na rin yung madami kaysa kulang. Kasi iikot-ikot lang naman yan eh. Ayan, oh. Oh, diba? Wala na kayong makikitang puti-puti. Ayan, smooth na guys, oh. Oh, punasan natin yan para sure na kahit alikabok hindi didikit yan. Oh, pulang-pula na yan guys, oh. Oh, oh, diba? Ano lang maglinis ng ano guys, ng laminated machine. Pag umuusok, ayan, oh. Kahit kayo, kayang-kaya nyo na yan. Pwede na nga, huwag nyo na rin tanggalin yung bakal na maliit na yan eh. Kaya naman pala, oh. Yun lang guys. Thank you guys.